Good day mga kabakal. Uh, welcome to a Basic Late Machine Operation. So, another uh, uh, training ito na pwede kong ibigay sa inyo regarding sa late machine. Uh, para sa mga bago, uh, ito ay uh, ma malaking tulong para sa inyo para doon naman sa mga uh, marunong na. So, repressure tayo mga kabakal. Okay. Now, bago tayo magsimula, so, pag-uusapan natin kung ano yung mga... Uh, dapat natin matutunan regarding sa uh, late machine operation. So, dahil ito nga ay uh, online training na pwede ko ibahagi sa inyo mga kabakal. So, ang pag-uusapan natin dito is uh, how to demonstrate no uh, proficiency in safe working practice in late machine operation. Pangalawa is demonstrate proficient application of burner caliper use in late machine operation ah uh, pangatlo, use uh, appropriate attachment and accessories in late machine operation. Pangapat, uh, prepare cutting tools for use no in late machine operation. So yung uh, cutting tool na gagamitin natin ah uh, pagdating sa pag-ooperate or uh, pagbuo ng isang uh, part ng machine. Okay? Then, ah uh, pang uh, Dima is uh, use late parts according to their intended function. So, yung parts and function of the late machine. So meron tayo kasi uh, uh, major parts so pag-uusapan natin ano yung mga minor parts niya and and, and yung kaniyang uh, function. And the uh, last is demonstrate various late machine operation. So ano yung mga basic operation. Meron tayo si mga basic and meron tayong mga advanced uh, operation. Now dito sa ating uh, training outcomes, uh, siguro hanggang uh, dito lang tayo based dun sa aking uh, uh, presentation. Hanggang dito lang tayo sa accessories and attachment, no? So, yung number three. Okay. So, number one, uh, safe, uh, safety is uh, in date machine. Dapat uh, alam natin what is the hazard. Ano nga ba yung hazard? Anything that can cause uh, accident. So, ano yung, uh, ang hazard is anumang bagay na pwedeng magsimula o pagmula ng aksidente. Okay? then uh, dapat alam din natin yung ano yung mga risks and ano yung mga exposure to to uh, any hazard na makikita natin pagdating sa date machine. And dahil meron tayo mga uh, hazard and risks, so dapat alam natin how to control no yung hazard na yan. So yung mga safeguard. Kaya nga sa late machine meron tayong mga uh, uh, guard no na ginagamit. So ano nga ba tong mga guard na to? Yung mga guard na to is to action, not to taken to prevent, eliminate, or reduce, or avoid, or control, no? Uh, the the risk, okay? Now, uh, ito yung sample, no? Uh, makikita nyo rito. So, isa sa mga risk dito is yung, syempre, pagka naggamit tayo ng makina, tapos uh, hindi tayo aware dun sa safety, so, meron mga mangyayari na possible. For example, uh, yung sing-sing. No? Uh, ano ang ba nangyaki dyan? So, sa date machine kasi, ito yung mga list of hazard. Rotating chuck. No? World piece. Metal chips. Okay? Moving carriage. Cutting tool. Sign no? and symbols. Okay? And uh, yung ating tools and gadget. Okay? So, kung for example, kung hindi natin uh, di tayo aware no sa paggamit ng ating mga uh, halimbawa jewelry, okay? Ah, uh, pwede itong mag uh, ano no maging uh, cause ng uh, aksidente. Pwedeng kainin ng makina, pwedeng pumasok sa isang part ng uh, makina, then sumama no or uh, maipit, yan. So, kaya nga importante rito no. Number one na importante rito is yung tinatawag nating safety. Okay? Then, uh, meron din tayo rito yung pagbasa ng burner caliper. So, ano nga ba yung uh, mga gamit natin, no? panukat pagdating sa date machine? So, burner caliper is number one. Okay? So, this burner caliper no, is uh, invented by Pierre Burner. Pero, paano ba ang na gamit? Okay, ang papel na gamit nito is dapat alamin natin yung mga parts. So, ano nga ba yung mga parts nito? So, we have the uh, jaw for measuring inner dimension. Meron tayong jaw for uh, uh, measuring, no? The, uh, ito, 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 ito yung uh, jaw for measuring the outer dimension. Ito naman yung jaw for measuring inner dimension. We have the screw clamp. Okay, uh, pag nakuha natin yung sukat, pwede natin i-clamp to or higpitan. So, meron din tayong burner scale, this is the one invented by a uh, Pierre Vernier. Then uh we have the main scale which is almost the same, no, pag na, uh, pag nakakita kayo ng ruler, so almost the same with the uh uh scale no ng ating uh, ordinary ruler. Then we have the stem measurement, uh, measuring depth or yung kontawagin natin is depth bar. okay? Now, paano yung uh, proper use? Okay? Neto So, pa paano nga ba yung proper na gamit na ito? Okay. So, yung proper na handling, so dapat alam natin, no, na pag nagsusukat tayo ng inside dimension, dapat kinukuha natin yung pinaka, ano natin, no, yung pinaka inside. Yung makakaman yung pinaka uh, uh, inside diameter pagka nagsusukat tayo, okay? Kasi 'pag hindi natin nakuha, alin ba yung ito yung nakuha natin nasa side na to yung ating burner uh, ano no tong ating uh, jaw for inner uh, dimension. So hindi natin makukuha nang proper. So ito kasi ang proper, ito yung nakikita natin sa slide na to. Then sa paggamit naman ng uh, external measuring jaw o yung ating uh, in, in, uh, outside jaw, ito yung proper. Pag naka ganito, so iba ang sukat niyan. And also the same dito. Okay? Ito ang proper. Then, uh, meron tayong depth measuring bar or depth bar. So, ito yung proper. Dapat yung both side ay nakatama doon sa part na may measuring natin o may measure natin. Okay? Some of the measure uh, measuring uh, instrument uh, na Bernard Gadper, may iba-ibang brand kasi yan. Some of them are Uh, pwedeng magamit yung tinatawag na step measurement. So only Mitituyo, no, yung brand ng Mitituyo ang possible na talagang pwedeng makagamit ng step measuring bar or step measuring uh, or yung step measurement kung tawagin. Okay? So the rest hindi na pwede kasi ito sakto sakto sa sukat talaga to. Okay? Now, paano nga ba ang pagbasa? Okay, ang pagbasa is kailangan ah uh, alamin natin yung kung ano yung tino, uh, for example no meron kasi ng ano eh, uh, uh, iba-ibang uh, uh, tawag dito uh, iba-ibang uh, iba-ibang ano no yung uh, lowest o yung uh, uh, smallest uh, graduation katulad nito so ang nakalagay dito 0.01 uh, 0.1 ang ang pinakamaliit na uh, graduation niya na pwedeng masukat. So, paano naging 0.1 1 yan? So, yung ating burner scale ay hinati sa 10 division o 10 bahagi. So, ibig sabihin, yung 1 mm mo neto na to ay merong 10 bahagi. Kaya, yung 1 mm dinibide sa 10, so lumabas 0.1. So, paano gamitin to So, yung 0 ng ating uh, burner scale, kung ano ang tapatan sa main scale dito, no? Yun ang reading. Katulad nito. So, ang zero natin, ang tinapatan ay tatlong division ng main scale. So, kaya ang uh, reading is 3.0 mm. No? So, dadagdag natin ngayon itong uh, nasa burner scale. Kung ano naman ang tinapatan ng burner scale natin sa main scale, yun ang babasahin natin. Like 0.7 ang tinapatan. So, kaya dumanabas, all in all, 3.7 siya pag inano natin, no? Pag uh, kinumpute natin, okay? So, 3.7 or 3.70 mm okay? So, siguro pagkadating dito, uh, meron pa tayo another, ano, no? Another uh, discussion regarding sa paggamit ng uh, measuring instrument, no like a uh, burner caliper, okay? Now, another, uh, ano, no? Uh, another... Uh, uh, measurement meron tayo rito. So meron tayong uh, yung tinapatan ng ating uh, uh zero no? ng ating burner scale ay nasa uh, 15, no? 15. So medyo lumagpas siya. Kaya ang mangyayari, kung ano yung tatapatan naman dito sa main, ating main, uh, burner scale ng main scale, yun ang babasahin natin. So dito ang tinapatan ng zero is 15. Dito naman ang tinapatan ng uh, burner scale natin o ng main scale, sa burner scale is 0.8. Kaya, dumalabas, ang sukat natin is 15.8. Okay? Sana malinang mga kabakal, ano? Okay. Pero, titignan natin. Kasi, uh, magkakaroon tayo ng uh, another uh, set of training pagdating sa burner caliper. So, this is ano, basic only. Okay? Now, uh, punta tayo sa mga attachment and accessories. Okay? So, ano nga ba yung attachment and accessories? So, ang attachment and accessories are work or uh, held no, in a late machine with a number of work holding attachment. Work is further secure with a number of support as accessories. Number one dito is yung tinatawag nating chuck. So, ang chuck, merong uh, makaming klase pero bibigay ko muna yung dalawa na most common na ginagamit. We have the trijo. Yung trijo universal, no? This is ano no, uh, uh cap no na mayroong uh, tatlong jaw na simultaneous na nagmo no ibig sabihin pag uh, ina-adjust natin dito yung ating uh, checkpoints so itong tatlong jaw na to ay bumubuka ng sabay-sabay at nagsasara ng sabay-sabay okay so madaling mag dito no uh, and uh ang mahirap lang dito is pagka nagawa mo na yung part no at it mo uli dito so medyo may na tayo kaya pagka ganun, ang nangyari so we have to use another uh chuck which is what we call uh four jaw chuck so four jaw chuck this is four jaw chuck uh independent chuck no so ibig sabihin pagka uh natin no itong part na to so ito lang ang move the same with this one ito lang ang move Okay. Then we have the uh late centers. Okay, so late center, so most common attachment, no, to support the workpiece end. We have the live center. No, this live center rotate with the workpiece. So, ganito okay. siya. And we have the uh dead center. So dead center is. Uh, picks on the uh spindle of the uh, uh tail stop. Okay. We have also the rest. We have the uh, Not is a lead accessory used to give uh, extra support for long and slender workpiece in addition to the center support during turning. So we have two types. We have the picks or steady rest. Eh, okay. So, naka-steady sa, ano natin, sa bed natin ng lake machine. So, this the sample. And we have the uh, follower rest. Okay. So, this one is uh, sumusunod no, during cutting operation. So, naka-set up siya dun sa ating uh, carriage. So, that's it. Thank you. And uh see you on the uh, part 2 ng ating training uh, session. Okay, mga kabayan, maraming salamat.